Kasi along, among all the airports na pinaganda ni Pangulong Duterte nung panahon niya, sa totoo lang, madalas kong sabihin kay mo, bakit itong Dabao parang hindi nag-improve? Tapos alam nyo, yung sagot talaga ng kakilala ko, bakit hindi nag-improve? Kasi ayaw ni Pangulong Duterte maglagay ng budget sa airport ng Dabao. Kasi nga, pangit tignan. di ba, kung maalala nyo, nagsasalita siya doon, sabi niya, iba na lang. Ibang presidente na lang maglagay dito. Kasi kung ako, iba, iba ang dating noon. Di ba? Ganun. Eh ngayon, baligtad. Pag hindi ka kaya, wawa ka. Eh lahat nga ng kalaban niya, pinaganda niya airport, except yung sarili niyang airport eh. Yung sariling uh, lunsud niya eh. Ganun no si Pangulong Duterte. Ibang-iba. Bakit ko nasabi ito? Ah, paking, panoorin nyo ito. Alam nyo, ito, ang lupit nito. Ito, ito, ito. Nagpaliwanag ang Philippine National Police sa ginawa ng pagbawi nito sa posisyon para kay Lieutenant General Michael John Dubria bilang ikalawa sa pinakamataas na rango ng Philippine National Police. Kasabay nito ay nilinaw ng PNP na walang kinalaman ang pagiging dabawenyo ng opisyal para di ito italaga sa nasabing posisyon. Ito natin ang dagdag na balita ni Paul. Ito po, alam nyo, napaka-importante nito. Alam mo, this is, whoever decided ito, actually it's not the PNP PNP chief, eh. hindi po si PNP chief yan. Ang nag-decide po nito, walang iba kung hindi ang appointing authority. Okay? maling -mali ho itong ginawa ninyo tandaan niyo ito mga tumi, mga batahu, ito. Ito na kasi, alam yon yan isang bagay na nire-respeto ni Pangulong Duterte. Yung chain of commands. Kaya nga mismo, ito, dito ka ma, ma ano eh, yung mismong bata niyang si danaw Kung talagang gugustuhin lang niya, nailagay yun doon. Bata niya yun eh. Hindi nga naging PNP chip nag-retire na. Ang dami naghinayang noon. Bakit? Kasi nga meron pang mga nauna. Seniority kasi importante yan sa PNP. Alam niyo mga pulis. Seniority is very important dyan. Yung mga class-class. Si Sermonya ho, ito, yung, ito papakita ko yung isang uh, pulis dyan. Ha? Eh, nag-retire na ho yan. So, yun yung number two, si Sermonya. Ito na yung number three. Ibig sabihin, ito na yung susunod. Ito matindi na appoint na binawi pa kailan nung pagkatapos ng speech ng Pangulong Duterte bakit o? dabawenyo dabawen po ito nagserve po ito bilang uh, chief diyan sa Davao ganun ho katindihan katindi yan eh siguro nalaman number 2 na ito eh sabi ng number 2 ang number 1 yung PNP chief si Acorda na Ilocano tapos ito Eto ah, meron akong hinala kung sinong ipapalit dito. Kasi nga, alam mo naman, meron pa rin tayong kahit pa paano connect dyan sa, dyan sa loob. Eh, isang Ilocano. Bata nila, sarili nila. Although, sabi nga nung iba na mga kilala ko, eto na ang ine-expect na maging second in command. Kaya lang dahil nalaman na taga Dabao, tapos at the same time nag-serve doon sa Dabao, so inililink nila kay Pangulong Duterte, natatakot sila na pag ginawa tong number 2 sa PNP, baka magkaroon ng distab, di ba? So magkaroon ng problema at baka biglang kumampi ito kay Pangulong Duterte. Napraning na naman sila. Hayop talaga aman ang pagiging dabawenyo ng opisyal para di ito italaga sa nasabing posisyon. Ito ngayon natin ang dagdag na balita ni Paul Montip. Bakit si Sir Bato dami nilang pasan? Kasi very important yung 3 to 6 months na pangako ni Pangulong Duterte. Okay? Linawin ko lang. Kasi sabi nila, eh bakit si Bato? Kasi remember, kakatalaga ni Pangulong Duterte. Okay? He has to appoint, yan ang manang tradisyon dyan. He has to appoint yung pinaka, malapit sa Pangulo. Yun yung inuuna lagi. Then after that, kasi siyempre importante, ano yan, balasahan yan eh. Hindi pa pwedeng hindi galawin yan kasi presidente ka, kakatungtumog. Understandable yun. Kaya nga, pansin din walang question dun sa unang PNP chip na tinalaga ni Marcos. Walang question dun. Bakit? Not, naturalmente lang yun. You would put your PNP chip, yung pinaka-loyal sa'yo. Natural yan. But after that, na nagkaroon na ng balasahan, nire-respeto na nila ngayon yung chain of commands. Di ba? O yung tinatawag na seniority. Di ba? Yan, sinusunod na nila yan. Pagka, kung sino na yung mga susunod. Although, syempre, may a little bit of uh, sino ba yung mas malapit ng konte, Alam mo yung may ganun. Kasi ito, literal, naka-appoint na before the bow. Thing. Ibig sabihin yung Sunday before that thing, naka-appoint na siya. Mantakin mo, binawi bigla nung nagsalita si Pangulong Duterte. Ganong katindi. Bon. J19, ano? J196B, salamat po. Walang kinalaman ang pagiging dabawenyo ni Police Lieutenant General Michael John Dubria kung bakit biglang binawi ng Philippine National Police ang nauna ng designation nito bilang top two man ng pambansang pulisya. nabati na unang itinalaga si General Dubria bilang kapalit ng iniwanang pwesto ni retired Lieutenant General Rodel Sermonia bilang Deputy Chief for administration. Isang order ang lumabas na nagtatalaga kay General Dubria sa top rank ng PNP Command Group na may petsang January 29, 2024. Ngunit bigla rin itong binawi ng National Headquarters sa parehong araw. Sinabi ni PNP -PIO Chief Colonel Jean Fajardo, wala raw kinalaman ang pagiging tubong Davao ni Dubria kung bakit binawi ang posisyon sa kanya. Well, I don't have any information about uh, what you said, uh, sir, but uh, alam po natin ang transfer and designation po ng any PNP officer ay hindi po natin tinitignan kung ano po yung uh, kanyang uh, kanyang uh, sinasabi niyo pong uh, affiliation. Pag dating... So ito, baka i-correct ako ng iba dyan. Bakit 29 pala siya inappoint after Sunday na yan? Opo, pero before that, syempre nilalakad na yung papel niya. Ibig sabihin, naka-next in line na po talaga siya. Lumabas lang yung paper ng 29... Nagkataon lang lumabas yun ng 29 pero nilakad na po yan kasi tandaan ninyo Monday yun eh. Okay? weekend 27 and 28, bago pa yan, mag-weekend, nandyan na ho yung papel niyan. Naka-ready na for signing na lang. E nag nagkamali sila na nasign sign na siguro noong 29, e eh biglang binawi nung kagabihan na rin na yun. Ganun nung katindi yung ano dyan. Po sa appointment po ng third level officer po ng PNPI, meron po tayong SOPPD na lahat po yan ay dumadaan, tinitignan po yung service record, yung kanyang service reputation. At uh, it so happened na maliban po sa position po ng GPNP, yung TDCA and TDCO, ay uh, yaan po ay uh, ang Pangulo po ang may uh, authority po para i-appoint po sila. Case close. Actually, medyo babawi si spokesperson eh. <laughs> babawi siya ng konti eh. Kasi actually, tama naman yung sinabi niya. Tama naman na sinabi niya na talagang ang naga-appointing authority doon sa level na 'yan ay ang presidente. Okay? Pero actually, pwede naman niya itago 'yun. Kaya nga biglang bumawi siya ng konti eh. Sweet Grace Bernal. Ah, linawi natin ulit ah, ito, this ah. record yung kanyang service reputation at uh, it so happen na maliban po sa position po ng GPNP, yung TDCA and TDCO ay uh, yaan po ay uh, ang pangulo po ang may uh... Takunad sabi niya Yari, nabitawan ko Tino, you know, magbabago ng konti Susubukan niyang kabigin eh Kaya lang, wala na, nasabi niya na eh Ang appointing authority, ang presidente Nadulas na eh Madam, yari ka, baka makatawag ka Colonel Fajardo Bakit yan ang sinabi mo? Kabilim-bilinan ko ah authority po para i-appoint po sila. Gate na Fajardo, premature ang nasabing order at hindi ito sa tanggapan ni PNP Chief General Benjamin Acorda Jr. at kay Pangulong Bongbong Marcos. Paglilinaw ng PNP, ang pagtatalaga sa top 2 at top 3 ranks ng PNP Command Group ay pawang desisyon ng pangulo If you recall I mentioned uh, last Monday that uh, the designation and appointment of the deputy, deputy Chief PNP for administration and deputy Chief for operation Uh, is within the authority po ng ating presidente. So it was uh, nullified to give uh, deference nga po sa official appointment ka po na ilalabas po ng ating presidente po. So uh, accordingly, it was a prematurely issued. That's why it was uh, nullified uh, altogether, sir. Sa ngayon, nananatiling bakante ang posisyon ito habang wala pa rin paggalaw sa iba pang posisyon sa... mga kababayan nating PNP. Gusto ko lang mag-hi. Hi! Gusto ko lang mag-hi. Bakit ba? Eh, Yan po ang uh, sitwasyon nyo ngayon dyan Alam nyo, naririnig-rinig ko na nga yan Talagang Nagkakaroon na ng loyalty check dyan sa loob Minsan napapaisip tuloy ako <laughs> Ano mo napapaisip tuloy ako si Bangulong Duterte kasi <laughs> <laughs> Mr. President <laughs> Grabe ang pressure ngayon Ako po, grabe Grabe ho talaga. Mr. President Rodrigo Roa Duterte. Dahil sa binitawa ninyo. Pati tuloy ito Napurnada. alam mo ba napakahirap ma ma ano diyan ma magkaroon ng mga ganyang promo promotion diyan. Ako po, napakahirap niyan. Ha? Huh? Pero wala eh, ganun talaga buhay. <laughs> Alam nyo, kaya natin din ipinlay po yan. Para makita nyo yung konteksto, what is really happening. <laughs> gaganti na naman, gaganti ang uh, vindictive, uh, you know, vindictive narcissist na si Lisa Smogs. So mga palaga, ang order ngayon ng Malacanang, ayon sa ating puting ahas, ay tugisin ang mga kapulisan lahat ng mga men in uniform na nagpanatili sa peaceful okay, at uh, maayos walang gulo na Davao Rally noong uh, nakaraang araw, two days, three, three, days ago. Okay, January 28, to be exact. Diyan sa Pilipinas, sa Davao. So, inuutusan ngayon, ayon sa ating impormasyon na nakuha sa loob mismo ng Malacanang, mga kababayan, na ang, ang instruction ni, sa Lisa Smugs sa kanyang kaalyado na si Mel Robles dyan sa PCSO, kaya absent na yun siya dyan sa hearing. May nagaganap na hearing ngayon sa Senado at absent din yung uh, taga DICT and PCSO na nagsabi na pwedeng dugasin ang, you know, manipulahin ang mga makina. Ayan, kasi abala po sila, lalo na si Langka, si Robles, para pondohan Okay? ponduhan ang pagdidestabilisa sa mga kapulisan. Paano nila gawing paano po nila ididestabilisa ang mga kapulisan ng Davao? Kaya makinig kayo mga palangga. Mga palangga ko sa Davao City, pakinggan ninyo itong sasabihin ko. So lahat ng napicturan doon o lahat ay gustong ipa-identify ni Lisa Ahas Araneta Smugs okay lahat ng mga personalidad doon sa Davao ay ipapa-pull out at itatapon sa mga malalayong lugar o ipo-floating nila nakita nyo kung gaano kahayop itong buwaka ng ilang babaeng ito sinasabi ko sa inyo ayun sa mga kamping o sa mga dilawan na nanjediaan na yon na, na nakikinig okay mamaya mawiwindan kayo sa mga susunod na sasabihin ko sa inyo So, sino ang mga kasabot ni Lisa Smugs? Si Zaldico, okay, na head ng appropriation ng budget. Okay, sa Pilipinas, ay sa Congress. Si Zaldico at itong si Langka, sila, okay, tat dalawa ang inaasa, ang inatasan ayon sa puting as ni Romualdez at ni Lisa na pondohan pondohan ang lahat kasama ang mensa media, kasama ang mga vloggers para sirain not only yung mga kapulisan, mga personalities doon sa Davao Rally at lahat ng mga naka-aligned sa Duterte, not only sa Davao Rally, lahat ng mga personalities, kasama ako, kasama si Glencong kasama si Attorney Vic, si Harry Roque, si Ungab, uh, si Arellano, yung mga nagsalita doon, lahat tayo mga palangga gagamitin daw nila ang lahat ng power ng gobyerno at pera ng PCSO, ang pera ng bayan para tayo lahat ay itumba, whatever, you know, ano yung interpretation ng itumba, pwedeng gurgor pwedeng itumba lahat ang mga page chatted. ako natumba na, <laughs> you know. So gagawin, yun, gagawin ni Lisa, ni tambaloslos at ni Kuting, si Kuting tunod-sunuran lang yan para po lahat tayo, men in uniform, dyan sa Davao, para sindakin, takutin, at anuhin ang inyong mga trabaho. Okay? Inaalala ko, isusulat ko lang mga palangga. Okay? Ngayon, so ngayon, yan po ang utos ngayon. Ang pera ng Kongreso, ang pera ng PCSO, ang pera ng bayan ay gagamitin nila para sindakin, para gipitin tayong lahat lalo na po ang mga visible na mga kapulisan doon sa Davao Rally. Papayagan nyo pang gagawin ang buwaka ng inang butod na ito. Ito po ang tatawagin tataw nating uh, butod led ops. Kung may black ops, ito ay butod led ops kasi si butod ang nangunguna at si tambalusdos para sindakin ang ating mga kapulisan, sindakin tayong lahat para po tayo ay tumiklop. Lahat. At manahimik na lang. Kaya maghanda-handa, lalo na nakarating sa akin, maghanda-handa daw si Atty. Glenn Chong, kasama dito. Even lahat. Lahat. Si Atty. Vic said as uh, spoke Roque, maghanda-handa ka. Dahil gagawin nila lahat, uh, gamitin nila lahat ang pera ng taong bayan para po sa ating lahat. At ang leader nito, okay sa butod led up na ito mga palangga, Walang iba, isa pa, nadagdag dito ay si Bernard Peralta. Okay? Bernard Peralta ay kasama sa kanilang pang uh, gigipit. Alam na natin na everyday nagigipit sila. Pero ito po, dahil galit na galit, okay? Miss Maharlika, dahil galit na galit sila kay Duterte ngayon at sa pamilyang Duterte, gagawin nila lahat. yon ay utos ni Lisa Smugs, pa nga dito nakalagay, Lisa Butod Smugs ay nila ang mga Duterte. And even men in uniform na lahat na nando sa Davao Rally. Okay? At ito po ay gagantihan nila isa-isa at sisirain nila ang mga taong ito at, at sisirain nila ang mga trabaho. Alright? Okay. Ngayon, ito pa ang plano nila mga palanggap dahil nga nataranta sila dahil bagsak ang uh, bagsak si Kuting bagsak ang popularity dahil sa ginagawa niyang panglalapastangan sa ating pera pagta-travel you know that already hindi ko na isa isain yun. yung kababuyan na ginagawa niya so napag-alaman natin na ibubuhos nga nila yung pera sa mga mainstream media at sa mga dugyots o sino pa mga trolls 24 round the clock. Ano yung ibubuhos nila yung pera 24 hours operation? Okay. Papaano? Nagre-recruit na sila ngayon ng mga TikTokers. Okay. Kung ikaw ay uh, TikTokers man. <laughs> Kung ikaw ay TikToker, mga malangga. Diyan sa Pilipinas o kahit saan na kayang bilhin ang kaluluwa mo ni Lisa nitong gobyernong ito, inaalaw. Okay? Bibigyan ng sweldo, well, bribe not sweldo. Bibigyan ng sweldo galing sa kaban ng bayan. Ano ang nire-require? Ito po ang kanilang instruction. Sa pag TikTok uh, user ka o influencer ka, three posts, tatlong post per week o at least 12 posts kada buwan. For? ang target nila actually is 50 content creators. Every day, Uh, magganap sila ng 50 content creators na nag, nag ang um, engagement sa TikTok which is ang target ni Lisa Smuggs, ni Robles ng puwaka ng inang gobyerno ng Jutang Jenina 600 post per month for talking about TikTok okay kaya humanda kayo diyan sa TikTok abangan nyo kung sino ang mga bayaran then number two, sa Twitter okay tina din ngayon ang mga dilawan o mga supporter ni Len, supporter ng Dilawa noong unang pan, kasi iisang bangka na sila. Sa Twitter, three posts per week, the same thing. And 50 content creators is the same thing. 600 posts per month. Uh, mamaya, sabihin natin kung bakit, it, bakit ano itong uh, nire-recruit-recruit nila. So sa Facebook naman, 600 accounts and page ang tinatarget nila. 600 ka katao o may-ari ng mga pages, mga palangga, ang tina-target nilang recruitin, gamitin ang pondo ng bayan para what? Mag-deliver ng mga memes laban sa kay Sara, kay Duterte, kay Maharlika, kay Glenchong, kay Roque, kay Vic Rodriguez, sa lahat, lahat tayo. Okay? na kuma na, na nag -o, o nagsasabi ng katotohanan dito. Okay? Ano yung uh, gustong mangyari ni Lisa? Bawat araw, dalawang post, whatever, memes, kung anuman mga post, sa mga pages na babayaran nila at ito ay what? 14 uh, materials kada linggo. So sa isang page, di ba? So equals what? 56 posting or materials, whatever you call that, per month. So 600 na Facebook page o Facebook account na, nag, na may mga following ang target nila na rekrutin ngayon na babayaran para lamang talunin o itumba itong revelasyon ng Pangulong Duterte at it, not only that, yung mga content like us na we are individuals, so we are independent. Di ba? Independent tayo na walang humahawak sa atin. Another thing sa mga page. Okay? sa mga page, 600 page. Video, at least isa lang daw. Basta bonggang-bonggang pamboljak sa mga Duterte o lahat, hahalong kati nila ang mga luma at i-recycle -re nila ang mga kasinungalingan even before nung panahon ni Duterte. And now, there's Las Cañas talking about Inday Sara now. Yan po ay kagagawan ni Lisa Smuggs, ni Robles, kagagawan niya ng buwaka ng inang ahas na gobyernong ito. Another thing here, okay? Dapat ay may weekly report. Para tuluyang maikubra ang pera galing sa kaban ng bayan, weekly report, isi-screenshot nila ng mga pages, i-forward sa mga tao ni Lisa, si Langka, si uh, Peralta, si uh, Zaldico, Ayan, sila yan ang magkakagrupo, para what? Para mag-report na, you know, na nagawa nila ang kanilang trabaho, mga palangga. Nakita ninyo? See? Para what? Para, again, i-counter o talunin ang expose ni Pangulong Duterte, tabunan, tabunan lahat ng issue, pati yung sa PCSO right now, na, you know, ginagawa nila ngayon, yung, nakita kita nyo naman yung sa PCSO, na binababoy tayo. Kitang kita nyo naman ng message ni Lisa Smugs, nag-1 million na yan sa TikTok. Yung sama-sama tayo maging milyonaryo. So ngayon palangga, yan po ang order ngayon. Imagine niyo imbis na asikasuhin ng put, ng inang to. Ang pagpalago ng ekonomiya, pagbigay ng trabaho, pagtulong sa mga may sakit, pagtulong sa mga OFW yung iipit sa ibang, sa ibang bansa, mga na, hindi pa napapauwi na mga bangkay ng mahal nyo sa buhay na hindi na pa ng tama diyan sa uh, mga embassy. Okay? Sa iba't ibang lugar. Pero inuuna nila kung paano po i-counter o ibagsak ang revelasyon ni Pangulong Duterte. Kasi takot na takot na si Lisa ngayon dahil gusto niyang manatili sa kadyutahan niya dyan sa pwestong yan. Alam niyo na, mga kapulisan, Imagine nyo, pati kayo, target na ni Lisa. Lahat kayo dyan sa Davao na ma-identify kay Duterte. So imagine nyo, wala na kayong laya. Pati sarili nyo, pati puso nyo, isip nyo, gustong masukan ng buwaka ng inang adictos benedictos polboronic na gobyernong ito. See that? Oh, dahil nagpa-interview si Attorney Vic, another revelation. Attorney Vic, sa akin, galit na galit ang kampo ni Kuting at ni Lisa Smugs. Doon, although napakaganda nga ng uh, interview ni Attorney Vic doon, hindi nga sila minura ng buwaka ng ina. At nabanggit din ni Attorney Vic na wala namang ikinaso sa kanya ever since nung siya ay inakasuhan na may mga offshore accounts. Ngayon, mga palaga, nag-order si Lisa Smugs Okay? Sa Intel Agency para daw hanapin ang mga offshore accounts ni Attorney Vic. Eh di pa hanap mo, gaga, kung may mahanap ka. O, huli ka na. O, di ba? Pag mga pulburonic talaga, delayed. Okay? Ang bagal ng uh, grass, uh, ng, you know, ang bagal ng utak. Kasi ang inuna ni Lisa ay magnakaw sa kaba ng bayan, makialam, mga magtanggap ng pera sa Okada, magtanggap ng pera sa Pogo, sa PCSO, sa uh, PPA, lahat ng ahensya sa Custom, sa Department of Agriculture. Papunta tayo mamaya, we'll talk about agriculture, mga palangga. Ngayon, mga kababayan, galit na galit si Botod. Okay? Galit na galit si Botod ngayon dahil naging kaalyado na ni Maharlika ang mga taong katulad ni Attorney Vic, katulad ni, at ni Pangulong Duterte na mismo na confirm ang lahat ng mga inexpose ko dito kaya nagwawala na ngayon si Lisag I gamitin daw niya lahat ng kapangyarihan na meron sila sa gobyerno at pera para ipatumba not only Maharlika kundi lahat tayo di ba ako may patong na ulo ko gugur-gurin nga ako di ba